Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing Luzon, Visayas, Mindanao. Of course, dito sa probinsya ng Alway, sa Bicolandia. Mga ka-amazing natin sa dito po sa ating mga kababayan, mga ka-amazing YouTubers and FB friends. Amazing Image Unilevel family and amazing followers ng ating programang Kalusugan at Kabuhayan ay magandang gabi po sa inyong lahat at sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Yan. Okay, so yan. Kasi mayroon tayo nag-pop-hib chat na kanina. Okay, so ayan po ay samahan ninyo kami sa isang oras na talaga yan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. Sabi nga ni Vice Governor Grex sa panahon na ito, napakahalaga ang magandang kalusugan because ang sabi nga ni Dr. Ong na kandidato for Vice President, ang kalaban natin hindi nakikita, coronavirus. Yan. Yan po ang kalaban natin. Unseen. Ano po siya? Incognito. Ano pa? Mahirap. Susuntok ka sa hangin. Hindi mo kilala. Hindi mo makita. Yan po. Kaya po kailangan natin po palakasin ng tudo-tudo ang ating immune system. Hindi lang pinalakas ng 1%. Malakas na. Wala po yan. 5%, wala po yan. 10%, wala po yan. 20%, wala po yan. Kailangan palakasin ang ating immune system. 99.99%. Yan, di ba? Ganun po yan. Kaya uminom na tayo ng Amazing 4. Amazing 4. Or ng Mega 1. 99.99. Amazing 4. 99% Mega 1. Okay. So, yan po ay katotohanan lamang yan. Kaya sabi kanina ni Manong, alam mo Dok, ay talagang pinagpapatuloy kong pag-iinom. 69 na si Manong. Sapagkat sabi niya, mahirap magkasakit. Sabi niya, isa lang ang buhay natin. Yan. Kaya bumabalik-balik si Manong. Ngayon daw, painumin niya na rin kanyang asawa. Okay, so ganun po yan. Kung kayo po ay mahalin nyo sarili ninyo, huwag tayong kuriputan ang buhay natin. Kasi later on, kakakuripot natin ay yan, wawa din ang pera ninyo sa mga gamot, hospital, yan. At yung ayaw ninyong puntahan, baka mapunta kayo doon. Kaya ako inom lang ng inom. Ayan, may migawan na naman dito. Inom lang ng inom, di ba? So walang problema yan. Ito nga pala, talagang inom lang tayo ng inom. Kasi importante po yan eh. Importante. Buhay ang nakataya. Buhay ang nakataya. So kailangan natin protection ng 99.99. Water please. So Doc Joy, bakit hindi 100%? Kasi ang 100% po kapag nangyari na. Pero pag hindi pa nang nangyari, 99.99. Yeah. Pag nangyari na wala talaga sa ating mangyayari, 100%. Pero pag hindi pa, meron pa rin na tayong, sabi nga natin, katiting. Katiting na hazard. Pero po, ay yung katiting na yan ay lalong mawawala po yan with the grace of God, yung always pray, pray, and pray, and pray. Di ba? Okay po, maliwanag po. That's why yan sinasabi natin. Bakit si Doc Joey Bitito, bawat birthday, ay lalong lumalakas ang katawan. Dahil mayroon akong weapon. Meron tayong sekreto, open secret. Yan. Ang Amazing 4 from Florida, USA, namely, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. The most advanced vitamin C. Yan, di ba? Ester C. At may mga kasama po yung acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, and rose hips. Yan. Rosa kanina.
probiotic. Yan, di ba? At of course, ang Mega A capsule, yan naman po ay composed of 5 very powerful berries, mga super antioxidant. Katulad po ng acai berry, the number 1 berry in the world. Yan. Yan po ay nakukuha niya po sa Amazon River. Yan po sa Brazil, di ba? At sinama pa ng pomegranate, cranberry, elderberry, and blueberry, all super fruits, para ma-neutralize ang free radicals, ma-detox ang ating katawan sa mga dumi na andyan po sa loob ng ating katawan dahil sa kakakain natin, dahil sa stress, dahil po sa mga pollution, dahil po sa bisyo. Kaya wag na tayo magbisyo. Yan, di ba? Okay, so yan po ay ang ating Mega A capsule. 5 very powerful berries para tayo ay malinis ang loob ng ating katawan, di ba? So ano pang mayroon tayo diyan? Mayroon pa tayong tinatawag nating ano ba ang mayroon tayo diyan? Multi-5 capsule, 50 very powerful mushrooms. At nangunguna po dyan ang Agaricus blacei, na ito po ay binansagan God's mushroom, very powerful mushroom. Yan. At meron pang shiitake maitake from Japan, aprobado na ng FDA, Japanese FDA, as cancer and prevention. Di ba? Cancer prevention and cure. Sa Japan po yan, ha? It's not in the Philippines. So kanya-kanya po tayong patakaran sa FDA, Food and Drug Administration. Sa atin po, ang classification natin is food. Kasi walang chemical. Hindi po synthetic drugs. Okay, maliwanag po yan. So, meron pa rin tayong reishi and cordyceps. Na ito po ay nagpapalakas ng gusto ng ating immune system. Yan, very powerful ang reishi mushroom. Mayroong anti-cancer property. At of course, ang ating pong Mega 1. Mega 1 for a mega healthy you. 3 years in the making. Yan. 14 ingredients from Amazing Trio. Amazing Trio Miracle si Mega Emulsify. At dinagdagan ng 7 plant foods. Yung pong broccoli, bitter melon, ano ba? Turmeric, moringa. Yan, mga very nutritious yan. Lots of vitamin C also. Lots of antioxidants at immune booster din also. So, dinagdagan pa na mga herbs. Ito pa mga herbs. Ano pa mga herbs natin? Astragalus. Yan. More than 100 years nang ginagamit sa natural medicine dahil sa beneficial effect ng ating astragalus. Ano pa? Mayroon pa tayo rin na tinatawag na ano pa? Meron pa tayong tinatawag na milk thistle. Yan, milk thistle. Merong anti-cancer property. Nagpapalakas ng immune system. And of course, ang pinakahuli, ang holy basil, the queen of herbs. The queen. Ibig sabihin, queen of herbs. Yan. At very powerful para mapalakas ang ating immune system. Yan. At nakakatulong para guminhawa ang ating katawan. So yan po lahat ang ating mga produktong Amazing 4, namely Miracle C, Mega A, Multi-5, and Mega 1, DAB, binansagan. Yan, binansagan na Amazing 4. Kasi 4, amazing, nakaka-amaze ang effect. Kaya nga, proven and tested, di ba? Sangkatutak ang mga testimonya. Okay. At latest po ang testimonya natin. No less than Honorable Vice Governor. Yan, Honorable Vice Governor, Attorney ba yan? Rex Edsel Lagman. Yan, di ba? Lalabas na po yan. Lalabas na po yan sa Facebook at saka sa YouTube. YouTube ni Doc Joy Bitito. Doc Joy Bitito channel. Di ba? Hopefully ay tayo.
ay yung YouTube naman natin, paki-subscribe, like, watch, and share. Doc Joy Bitito channel. Para naman po kayo updated sa ating pong Facebook, sa ating pong live program, kailangan lang po natin ay i-like ang ating Facebook page, Doc Joey Bitito page. Page po na po tayo nagpo-programa. Yan. And if you wish to have many raffle coupon, you invite. Invite mo lahat mong friends sa Facebook. Mga 5 araw, ubos na yan, di ba? Mga 1 linggo, di ba? Then, i-PM mo sila kasi mayroong coupon for every accepted. Accepted hindi po invite, accepted. Kailangan i-PM ninyo, di ba? Na to like, to accept the invitation to like the page of Doc Joy Bitito. Kasi marami pong pa-premium, marami po tayong malalaman, matutunan sa kalusugan man at sa pangkabuhayan. Okay, mamaya ay atin na pong umpisahan ang pagpapaliwanag ng pangkabuhayan, yung image unilevel. Kasi hindi lang po tayo sa health, meron din po tayong lulunasan po natin aside from health, cancer sa pocket, cancer sa bulsa. Yan, okay. Mas maganda po yan. Cancer sa bulsa. Diba? Kailangan po ay malunasan din po natin yan. Okay, maliwanag po. Sana po ay tayo ay nagkakaintindihan, sapagkat kung nagkakaintindihan tayo, maganda po. Maganda po ang ating mangyayari sa atin, di ba? Kung hindi po tayo nagkakaintindihan, ay kayo po ang may kulang sa inyo. Di ba? May kakulangan. Okay, di ba? May kakulangan, kaya po wag natin kulangan. Di ba? Wag natin kulangan kasi po mahirap pag kinulangan natin. Tayo din po ang ibig kong sabihin ay tayo rin ang mawawalan kasi kinulangan mo Di ba? Kinulangan mo. Di ba? Yung iba para i-accept lang yung invitation to like. Nako, masyadong paarte-arte pa sa buhay, di ba? Akala nila yayaman sila kung hindi sila mag-accept. Mababawasan pa kayo. Diba? Mababawasan pa kayo kasi hindi kayo mananalo sa aming pa-premyo. Hindi kayo magkakaroon ng ma-notify na meron tayong programang maganda. Diba? Okay. So yan po ay maling desisyon sa buhay. Kaya po ay kakaunti ang umaasinso kasi po karamihan ay negative sa buhay. Pag negative ka, negative begets negative. Positive begets positive. Kaya ako puro positive. Di ba? Ano naman mawawala kung ako magla-like sa page? Kung ako magpupusuan ko, di ba? Hindi ka ako walang mawawala sa akin, di ba? Walang mawawala sa akin because what's that? Di ba? What's that? Di ba? Yung hindi natin basta mapanood lang natin ay tayo ay tayo ay sinusuportahan natin, di ba? So ganun po yan. Okay, sana nagkakaintindihan tayo lahat, di ba? Nagkakaintindihan kasi mas maganda nagkakaintindihan kaysa hindi, di ba? Okay, maliwanag. Okay. Okay, so buo na raw ang mga desisyon nila. Di ba? Buo na raw ang mga desisyon nila para sila ay umasinso sa buhay. Di ba? Ako, buo na rin desisyon ko na hindi ako kakandidato sa halalan. Because I'm a very busy man. Di ba? Di ba? Nagmamatsyag lang tayo. Di ba? Magmatsyag. Kasi nga po ay mas maganda nagmamatsyag. Diba? Okay, so mayroon po tayong topic. Mayroon maganda po tayong topic ngayon, ang anemia. Yan. Ayan. Ano po ba ang kalagahan o importance ng ating dugo?
Ito ay mayroong napakalaking role sa ating katawan dahil ito ay nagdadala ng oxygen at iba't ibang nutrients sa ating tissues. Yan, ang dugo. Kaya naman tuwing Setyembre ay dinaraos ang Blood Diseases Month, ang taonang event. Yan. Na naglalayong mag-raise ng awareness o kamalayan sa mga tao tungkol sa mga sakit na may kinalaman sa ating dugo. Kasama rin sa layunin nito ang mabigyang kaliwanagan ang mga sani at posibleng solusyon nito. Mayroong iba't ibang blood-related diseases. Ang isa sa pinaka-common nito ay ang anemia. Anemia. Ano nga ba ang anemia at ang maaaring gawin upang maiwasan at magamot ito? Ang anemia ay isang kondisyon kung saan mayroong kakulangan ang iyong katawan sa malusog na red blood cells o hemoglobin para magdala ng sapat na oxygen sa tissues ng ating katawan. Ang pagkaroon ng anemia ay kadalasan naging sani ng panghihina at mabilis na pagkapagod. Napapagod kayo kaagad. Ang anemia ay malalaman sa paraan ng complete blood cell count. Ang CBC ay parte ng routine general check-up at screening o base sa clinical na sintoma na nagpapahiwatig ng pagkaroon ng karamdamang ito. Ito ay isang paraan sa pagbibilang at pag-examine sa klase ng selula sa dugo. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan ang RBC o hemoglobin ay mas mababa kaysa normal na kailangan ng tao. So mababa dun sa normal ang red blood cells, or hemoglobin. Ito ay isang paraan ng pagbibilang at pag-examine sa klase ng selula sa dugo. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan ang RBC o hemoglobin ay mas mababa kaysa normal, kailangan ng tao. Sa lalaki na may anemia, ang hemoglobin ay mas mababa pa sa 13.5 gram or 100 ml normal level, o 13.8 or 18 gram GDL, habang sa mga babae naman ay mas mababa pa sa 12 gram 100 ml normal level. Sa mga bata, ang normal level ay 11 to 16 gram. Sa mga babaeng buntis ay ang normal level ay 11 to 14. Ito ang nangyaring kapag ang dugo ay naubos o mabilis na pinsala at hindi agad ito napalitan sa katawan. May pangunahing sani ng bakit nagkaroon ng anemia. Ito ay maaring dahil sa isang pagdurugo o pagsuka ng dugo, pagkasira ng blood cells, hemolysis, at maaari ring dahilan ang kakulangan sa production ng RBC, hematopoiesis. Ang katawan ay nangailangan ng iron, vitamina B12 at folic acid. Kung may kakulangan ng isa o higit pang mga sangkap, ang anemia ay bumuo. Ang dahilan ay maaari ring sa isang matagal ng sakit o karamdaman o ng isang genetic hereditary disease tulad ng thalassemia, kahit cell disease. Ito ay maaari ring mag-isang epekto ng gamot tulad ng antibiotiko o anticoagulants. Gayon din ang buwanang regla ng mga babae o panganak kung hindi nila kinakain ang mga pagkain kailangan ng kanilang katawan. Iba pang sani ay infeksyon dahil sa hookworm, poliulit na pagtay at dysenteria, malaria at septicemia na pagbawas ng buhay ng RBC, ang hormone disorder tulad ng hypothyroidism at ang labis sa pag-inom ng alak dahil pinipigilan nito ang pag-release ng pulit mula sa atay. Maaari magkaroon nito ang kahit sino, ngunit mataas ang risk na magkaroon ng kondisyon na ito ang mga kababaihan, mga bata at sino man na mayroong chronic diseases. Ilan sa mga anemia causes ay ang mga sumusunod: hindi pag-produce ng sapat na red blood cells ang katawan, labis-labis sa pagdurugo, ang pagkasira ng red blood cells ng iyong katawan, naman ng kondisyon at maling diet at ibang medical condition. Yan. Diba? So yan po ay
Okay. So, yan po ang problema natin. So, yan po ang problema. Kaya naman ang kondisyon at maling diet at iba pang medical condition. Mga iba pang medical condition. Ano ang red blood cells? Sa dugo mayroong white blood cells, platelets at red blood cells. Ang white blood cells ay responsible sa paglaban ng viruses at bakterya na maaari magdulot ng impeksyon, sakit sa ating katawan. Ang platelets naman ay importante para sa blood clotting o sa pagbuo ng ating katawan. Ang platelets na blood clotting sa pagbuo ng structure ng dugo. Ang blood cells ay ang tagapagdala ng oxygen sa buong katawan. Nagtataglay ito ng hemoglobin. Ang pagkaroon ng marami abnormal na hemoglobin o kakulangan nito ay naging sanhi na hindi pagkaroon ng sapat na oxygen ng cells sa katawan. Kaya kailangan ang red blood cells mo o hemoglobin ay normal para po sapat ang oxygen sa mga cells natin sa katawan. Sintomas. Narito ang halimbawa sintomas na maaari mong maranasan kung ikaw ay may anemia. Panghihina. Yan, panghihina. Panakit ng ulo o headache. Panlamig ng mga kamay at paa. Irregular heartbeat. Paninikip ng dibdib. Madalas sa pagkahilo. Pamutla ng balat. At madalas na pamanhid ng mga binti. Yan. Mga ore. Merong iba't ibang types of anemia na rapat na malaman. Bawat isa ay may kaakibat na sintomas na maaaring maranasan ng tao mayroong ito. Ang bawat isang uri ng anemia ay dapat tugunan ng tamang anemia treatment. Iron deficiency anemia. Ang iron deficiency anemia ay pinakaraniwang uri ng anemia. Ito ay ang pagkaroon ng kakaunting red blood cells dahil hindi sapat ang iron sa katawan. Sanhi ng poor diet. Madalas na pag-donate ng dugo, blood loss, due to menstruation para sa kababaihan, at pagkaroon ng kondisyon sa digestive system. Para sa iron deficiency anemia, ang karaniwang treatment ay iron supplements. Maaaring uminom ng ferrosulfate o folic acid na supplements tablet once a day at mabisa para sa production ng healthy at sapat na red blood cells sa katawan. Vitamin B12 deficiency anemia. Ang vitamin B12 deficiency anemia ay ang kakulangan sa nasabing vitamina at folate sa katawan. Gaya ng iron, importante ito para makapag-produce ng healthy blood cells. Kadalasan, ang kakulangan nito ay dahil sa poor diet. Para sa kondisyong ito ay maaaring uminom ng vitamin B12 supplements. Importante rin palaging kumain ng pagkain na mayaman sa bitaminang ito gaya ng isda, eggs at gatas. Chronic disease anemia. Ang chronic disease anemia ay nakuha sa mga karamdaman gaya ng cancer, rheumatoid arthritis, kidney disease, Crohn disease, at HIV/AIDS. Ang iba pang inflammatory diseases ay naging sanhi rin ng anemia. Yan. Okay, so yan dapat alamin ninyo. Alamin. Okay. Sickle cell anemia. Ang sickle cell anemia ay inherited na namamana. May pagkataon na ito ay seryosong kondisyon at sanhi ng defective form na hemoglobin na nagdudulot sa red blood cells ng katawan ng hindi normal na crescent o sickle na shape at namamatay agad dahil dito nagkaroon ng kakulangan sa sapat na red blood cells sa katawan. Ang treatment para sickle cell anemia ay nangangailangan ng antibiotics, folic acid supplements, at blood transfusion. Maaaring sumilalim ng sa oxygen therapy para sa pain relief. Plastic anemia. Ito ay isang rare na klase ng anemia nagaganap kapag hindi kaya mag-produce ng red blood cells ang katawan. Kadalasan ay sanhi nito ang ibang karamdaman o exposure sa chemicals. Ito ay kinoconsider na malubhang klase ng anemia. Kinakailangan ng blood transfusion at bone marrow transplant para sa treatment na ito. Hemolytic anemia. Ang hemolytic anemia karanasan kapag ang red blood cells ay nasisira agad at hindi napalitan ng bone marrow transplant. Karaniwan itong naganap kapag ang isang tao ay merong red blood cell disease. Maaari rin ito mamana o kaya naman ay mag-develop ng kusa. Thalassemia anemia. Mayroong ibang types of anemia gaya ng thalassemia
na maaaring magamot ng folic acid supplement. Sa ibang case, kinakailangan ng blood transfusion at bone marrow transplant. Mga komplikasyon. Kung hindi malunasan ang anemia, maaari ito magresulta sa mga sumusunod na komplikasyon. Matinding pagkapagod na nakaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kung buntis, maaari manganak ng kulang sa buwan. Pagkaroon ng mga sakit sa puso. Bukod sa mga nabanggit, maaari rin magdulot ng panganib sa buhay. Ang anemia na hindi magamot, lalo na kung ito ay naman ng uri gaya ng sickle cell anemia. Paano makakaiwas? Paano maiwasan? Okay. Ang ibang mga uri ng anemia, lalo na ang mga unang namaman, ay hindi naiwasan. Subalit, maaari namang makaiwas sa ibang uri nito sa panggitan ng mga sumusunod. Kumain ng mga pagkain mayaman sa iron, folate, vitamin B12 at vitamin C. Karaniwang matagpuan ang mga mineral vitaminang ito sa mapulang karne, mani, may berdeng madahon at mabubutong gulay at makulay na at maasim na prutas. Kung bibili ng cereal at tinapay, mas mainam na bumili ng production iron fortified o minom ng mga supplement, lalo kung isang vegetarian, sapagat maring hindi sapat ang mga mineral at bitamina na kukuha sa pagkain ng mga gulay lamang. Bawasan ang pag-inom ng mga inuming may caffeine gaya na nasa tsaa at kape, sapagat ang mga ito ay nakapito sa proseso ng iron sa katawan. Yan. Okay. So yan po magandang balita natin sa aking mga minamahal kong kababayan. Kaya po mag-ingat na mag-ingat. Kailangan po ay hindi tayo magkaroon ng anemia. Kasi yan po ang nagdadala ng oxygen sa ating mga tissues, sa ating mga cells, di ba? So kailangan po natin ay ang ating red blood cells, ang ating hemoglobin, dapat yan po ay tama, wasto, di ba? Kaya po ay mag-ingat na mag-ingat. Kailangan po pagkain natin ay balanced diet. Kailangan natin mga natural na supplements katulad po ng Amazing 4 and Mega 1. Amazing 4, namely Miracle C, Mega A, Multi-5, and Mega 1. Yan. At ang Mega 1, 21 very powerful ingredients. Yan. Okay? So yan po magandang balita natin sa ating mga kababayan. Don't go away. Be happy. So lahat pong gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey, andyan po ang aking cellphone. 0998-975-8121. 0998-975-8121. At bukas andito tayo siguro mga alas 10 na. Kasi dadaan muna tayo sa sa Bakakay. LGU ng Bakakay. Okay, na po tayo, malapit na po ang ating pa-contest. Okay, malapit na po ating pa-contest sa bawat barangay. Yung mga nakikinig po sa barangay, pakisabihan nila po ang barangay chairman ninyo, ang inyong SK chairman, may pa-contest po tayo maganda. Para ang December natin maganda, may livelihood, mayroon tayong pangkabuhayan contest. May cash po tayo, may mga products po tayo, mayroon tayong mga plaque, di ba? May mga certificate of achievement, di ba? So yan po magandang okay. So yan po ay magandang balita. Di ba? So yan po ang maganda, di ba? Sana ay kayo ay sumali dito, walang mawawala. Everything to gain, nothing to lose. Yan lagi ninyong isipin. Everything to gain, nothing to lose. Yan, di ba? Everything to gain, nothing to lose. Pag sumali kayo. Pero pag hindi kayo sumali, ano mangyari sa inyo? Pag hindi kayo sumali, ang mangyari sa inyo ay di ba? Di ba? Pag kayo ay hindi sumali, ay wala. Dalawa kasi. Okay. So yan po mga magandang balita natin ay talaga. Okay.
Si Doc Joey talaga may pagka ano. Pasensya na po kayo kasi ano tayo ay ay ano tayo nag-eksperimento, di ba? So, pag-usapan na po natin diyan sa mga susunod natin ay yung ano yung ating pong ano ay yung paano nakakatulong, di ba? Paano po nakakatulong ang ano? Paano po nakakatulong ang di ba? Paano po nakakatulong ang Amazing 4 and Mega 1. Di ba? Di ba? Paano makakatulong 'yan? So yan po ang magandang balita natin. Paano makakatulong ang Amazing 4, the natural way. Di ba? Okay, so alam na po ba ninyo? Paano makatulong ang Amazing 4, the natural way? Di ba? So sana po ay kayo ay ano? Ay marunong na makipagkulitan sa atin. Paano tayo makipagkulitan sa atin? Marunong na po kayo na makipagkulitan sa amin. Di ba? No. Kasi po ay importante po 'yan na tayo ay marunong makipagkulitan sa amin. So ano po ang kailangan natin? Nawala. Okay? Pero bale, mamaya hanapin natin uli. Di ba? So, paano nakakatulong ang ating Amazing 4? Di ba? Paano nakakatulong ang Amazing 4 sa atin? Di ba? Kayo, paano ba ang akala ninyo? Paano nga naman? Ang Mega A, yan, Mega A. So, 5 capsule with 5 super fruits ay ang acai berry ay mayaman sa iron. Yun, di ba? Ang iron ang kailangan natin. Nakatulong sa may mga anemia at upang makaiwas na din sa sakit na ito. Malaking na itutulong din ang pomegranate dahil sa kapag papadagdag ito ng dugo dahil meron din siyang iron, vitamin A, E at C. Ang cranberry at elderberry naman ay naglalaban sa mga bakterya maging ang mga virus upang malaban ang sakit na maaaring makapagpahina ng katawan. Yan. Okay. So, multiplied, ang shiitake taglay ang vitamin D, antioxidants, selenium, copper at iron. Iron na naman na mabuting panlaban sa may sakit sa anemia. Ang reishi mushroom naman ba sa pag-aral ay makapagpadagdag na hemoglobin, platelet count at leukocyte count ng dugo. Ang maitake mushroom ay nakatulong sa may leukemia. Ang cordyceps at agaricus blasi ay parehong taglay ang benepisyong nakapagpapadagdag ng dugo. Dagdag dito, ang multi-5 capsules ay nagpapalakas ng resistensya ng tao o ng ating immune system. Miracle C. Importante ang pag-inom ng vitamin C para mas madaling ma-absorb ng katawan ang iron. Ang 5 klase ng bumubo ng Miracle C ay Ester C, Rosehip, Acerola berry, sea buckthorn, and Indian gooseberry. So very powerful vitamin C, the most advanced vitamin C ang Miracle C. Then Mega 1, ang broccoli ay mayaman sa vitamin B12 at folate na nakatulong upang dumami ang dugo ng isang anemic at maging ang walang sakit nito. Ang moringa o malunggay ay maraming dalang benepisyo sa katawan ng tao katulad ng pagparami ng hemoglobin at iron at iba pang kaugnay dito. Ang astragalus ay nakatulong sa may mga sintomas o nakaramdam ng chronic fatigue. Ang bitter melon o bitter gourd o ampalaya ay mayaman sa folate, vitamin A at C nakatulong upang magpalakas o madagdagan ang ating dugo. So yan po ang kagandahan ng ating Amazing 4 na malaki po ang nagagawa sa ating katawan, lalong-lalo kung kayo po ay may anemia. Very powerful po yan para malunasan
ang inyong karamdaman dahil nga po sa mga bitamina na taglay ng ating Amazing 4 para po makatulong na kayo po ay maging malusog ang inyong dugo, ang ating mga dugo. At of course, parang red blood cells natin ay normal, ang ating hemoglobin. Okay, maliwanag. Para maiwasan po ang tinatawag nating anemia. Okay. So, maliwanag na po ba kayo? Naintindihan na po ba ninyo? So, hindi pa ba ninyo naintindihan? Bakit naman hindi pa ninyo naintindihan? Ano ang problema ninyo? Di ba? Di ba? Sana ay naintindihan na ninyo para hindi wala na tayong problema. Pero pag hindi pa ninyo naintindihan, ako po ay talagang kasi ang problema ko kasi kung minsan makulit. Ano makulit ka, Doc Joy Betito? Dalawa kasi yung aking messenger. Bakit ako naging dalawa? Tanggalin natin yung isa. Nung tinanggal natin, natanggal yung dalawa. Yeah, yan. Di ba? Yan. Di ba? Ayan. Okay. Ayos. Pag may problema, ayan, di ba? Okay. Yeah. Sige. Okay. Sige. Ayos. Ayos na ayos, di ba? So sa lahat pong gusto mong ipagnayan kay Doc Joey, you may text Doc Joey 0998-975-8121 0998-975-8121 at sa ating pong gustong pumunta dito bukas, okay, sa ating pong opisina natin ay ito na po. Ano po ang ating opisina? Ay sa harap po ng Bangko Sentral and Food Panda beside the Angeles Cake, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. For further info, just contact Dr. 0998-975-8121 0998-975-8121 and please follow my page, Dr. Betito page, or like Dr. Betito page for everyday program Monday to Saturday from 5:30 to 6:30 except Wednesday na ito po ay parapol lang naman natin, and Sunday 9:30 to 11 a.m. and of course ang ating magnegosyo Monday, Wednesday and Friday from 10 to 10:45. Then after that 10:45 to 11:30 naman ang ating contest, di ba? Yan. Okay, so yan po magandang balita natin para po tayo ay magkaroon ng mas magandang samahan, di ba? Di ba? Mas magandang samahan. Di ba? So yan po ang magandang balita natin, di ba? Mas magandang balita natin. Okay. Yes, di ba? So, ngayon po, sa ating booking office naman, sa ating outlet, ang outlet po natin, dyan po sa Purok 1, Kimantong Daragalbay, saan? Shell Gasoline Station, at sa at the back of UB Express Terminal, dyan po sa going to Pilar Sorsogon. It is owned and managed by Amazing Diamond Arlene Pabelonia. You may reach her sa kanyang contact number 0998 0946 051 9050
0946-051-9050. Yan. Okay, maliwanag po. Sana po ay kayo ay natuto na. Kayo po ay natuto na dito tayo. Oh, natuto na tayo na tayo mismo ay magkatulungan, matulungan kayo, lalong-lalo na sa kalusugan na ngayong pandemic. Ang kalaban natin ay incognito. Anong Doc Joey incognito? Tapatin mo na kami. Hindi nakikita. Yan. Unforeseen. Unforeseen. Hindi nakikita. Nagtatago. Nagtatago. Saan nagtatago? Di ba? Saan nagtatago? Di ba? Nagtatago siya. Kaya hindi mo makita. Okay, maliwanag. So, yan po ay yan po ang pinakamahirap sa lahat. Kaya po ay kailangan tayo ay tayo ay maagap, tayo ay masipag, tayo po ay laging handa. Dapat lagi tayong handa. Hindi dito pwede ang hindi dito po pwede ang tayo ay papatay-patay, di ba? Hindi dito pwede ang papatay-patay na tayo ay oo. Di ba? Oo. Oo. Di ba? Hindi po tayo dito ay papatay-patay, di ba? Okay. Di ba? Hindi pwede dito ay papatay-patay na tayo ay hindi laging handa. Dapat laging handa tayo. Okay, maliwanag. Laging handa po tayo. So yan po ang magandang balita. So mga 15 minutes before the program is over ay atin naman ididikas yung pangkabuhayan. Yung pangkabuhayan, yun naman po ang pag-uusapan natin. Pangkabuhayan. Pero yung mga watching our program ay yung iba ay ating babatiin. Good afternoon po, Doc Joy, by Christine Eladia Aranya, sharer, yan, di ba? Share done by sharer Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Malapit na po ang panghusga ng ating contest sa TikTok. Good evening po. Yes, good evening. Ayan, Michelle Bidar, Lone Baramida, happy. Good evening, Doc Joy, sa lahat. Magandang hapon din sa iyo, di ba? Top fan, Sherry Ann Paklibar. Good evening po, Dr. Join, sa lahat. Kung nanonood, stay safe. Everyone, I'm watching you in Metro Manila in Quezon City. Kumusta po bang Quezon City? Ingat kayo dyan. Ang sabi dyan ay maraming problema. Mayroong COVID. Hi, good PM. Sorry, I'm late. Nag-market po kasi. Ay, ganun pa, nag-market po kayo. Wow! Ano kayang kakainin natin dyan? Diba? Rochelle Piñaflor Mortar Nicor. Good evening po, Doc. Magandang gabi sa iyo. Elsa Miranda watching from Alubo. Daragalbay. Yes, from Alubo. Good afternoon po from Joan Bermundo Bilyen. Magandang gabi po, Doc. From Sherer Eunice Nabor Nolyal. Magandang hapon. Anong gamot sa hindi makaamoy? Hindi makaamoy. Bakit hindi ka makaamoy? Subukan natin ang Migawan. Marisa Vigas, hello po. Perlita Imran Abbas Maruto, good afternoon po, Doc Joy. Magandang hapon sa iyo. Litlit Parado, hello. Naka-like na po ba kayo ng page natin, Doc Joy Bitito page? Please like naman. Okay, huwag pagkait. Salamaton sa inyong lahat. Rosa Jean Patiño Reparep, good afternoon po. Magandang hapon naman sa iyo. Okay, ganoon din si Bidar Judy Ann. At yung badge ko. Ayan, Tapan. Good afternoon sa lahat. Missing Tapan J. Bayaban Berano. Sherer Robe. Jokarisa Gian watching from Tiwi Albay. Kumusta mga taga Tiwi? Diba? Okay. Ang load mo ayos na. J. Bayaban, kanina niload ko na. Okay.
Ganang gabi po, Doc. Yes, magandang hapon po, Doc. Irene Abarientos Miong. Okay. Hello po, Doc. By amazing Sierra Rube, Jukari Sagyanan. Naka-like na po ba tayo ng aking page, Doc Joy Betito page? Tapos na ba kayo lahat? Kung hindi pa, please do so. Okay. Hoping po makasali. Makasali po kayo. Kayo po ba ay naka-like na sa ating page, Doc Joy Betito page? Please like it now. Pasali po. Yes, sasali kayo sa Wednesday natin, i-draw. Sa Saturday pala. Hello po sa Ate Lone. Damihan po ninyo pag-invite. Yung accepted po, accepted, ay kailangan po natin screenshot ipadala sa amin para marami kayong coupon. Accepted lang ha. Ang ipapadala po sa amin accepted, invited. In-invite ninyo, hindi naman in-accept, wala rin po. Kailangan po accepted, di ba? Okay, maliwanag. Kailangan in-invite ninyo na mag-like sa page, then accepted. Kaya paki-follow up ninyo. Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Okay. So ano na po ba ang ating pag-uusapan regarding sa wala po kayong katanungan? Kanina lang nagtanong yung paano makaamoy. Di ba? Paano makaamoy? Paano makaamoy? Paano makaamoy? Makaamoy, di ba? Paano makaamoy? Paano makaamoy? Di ba? Di ba? Paano makaamoy tayo? Okay. Di ba? Yes, di ba? Paano makaamoy? Yun po, ay makakaamoy talaga tayo. Di ba? Paano makaamoy? Di amoyin natin. Di ba? Di ba? Okay. Ay kailangan po ay ano tayo? Punta na tayo po sa paano magnegosyo. Kayo po ba gusto ninyo na negosyo? Trabaho lang. Ang trabaho, assurance. Pero fixed income. Kasi trabaho. Pag negosyo, no fixed income, pero pwede kang kumita ng unlimited. Ako ayoko po nagtrabaho. Pinanggalingan ko na yan. Okay, pinanggalingan ko na sa trabaho dati. Ngayon, negosyo. Diba? Negosyante ako. Okay. Ayoko ng trabaho. Diba? Kasi ang negosyo, pwede kang kumita ng unlimited. Depende yan sa efforts mo. Depende sa iyong business. Ano ba ang business mo? Is it a need? Yan ba'y kailangan ngayong pandemya? Yan. Sa atin ay kailangan. Kasi ang sa atin health, natural health. Yan ba'y consumable? Yes, consumable. Yan ba ay effective, proven and effective? Yan ba ay affordable? Yes, affordable kasi may mga discount tayo. Yan ba'y magandang negosyo? Yes, because meron tayong 6 ways to 7 ways to earn. Yan ba'y mali ang punan ay affordable? Yes. As low as 6,000. As low as 6,000 ang puhunan. Di ba? Ano ba? Yan ba ay locally available? Yung ating pong Amazing 4 Miracle si Miguel Multimedia, not locally available. Yan po ay sa atin lang. So mas maganda, halos wala kang kalaban. Okay, maliwanag. Kaya napakaganda ang magnegosyo, mag-join na saan? Miracle Health Corporation Unilevel Business Program. It is a unique marketing program na unique. Isang linya by line, di ba? Okay, naintindihan po ba natin?
Pero lahat ng negosyo, kailangan po natin na meron tayong pagsisikapan. Diba? Yung iba, magnegosyo, sabi nga ng hindi alam. Hindi alam kung ano ang gagawin. Ay wala, mahirapan ka. Alamin mo, ano bang dapat mong gawin? Diba? Ano ba ang negosyo mo? Ano ba ang produkto mo? Paano mo ba yan i-offer? Ano bang sales process? Diba? So, ganun po yan. Pagkatapos, consistent ka ba? Ginagawa mo ba araw-araw? Kung hindi mo ginagawa, wala rin. Diba? Patumpik-tumpik ka lang. Pasulpot-sulpot ka lang. Ay para ka sabihin ko sa iyo, magpasulpot-sulpot ka rin kaya pagkain. Ngayon kakain ka, bukas hindi. Ano mangyari sa iyo? Ganun din po ang negosyo. Pag nagnegosyo tayo, kailangan po natin pagyamanin. Kailangan po natin na seryoso tayo sa negosyo. Hindi marami nagninegosyo, gusto kumita kagad. Wala kang input, ano ang output mo? Anong input mo? Anong knowledge mo? Pinag-aralan mo na ba yung ating Amazing 4, ang ating 11 produkto? Wala pa. Hindi pa hanggang ngayon, hindi pa ninyo na-perfect. I-perfect na ninyo. Ano ba nagagawa niya sa katawan niya? Hindi pa rin ninyo alam. I-perfect na ninyo. Kung ano-ano ang pinapanood ninyo na walang kakwinta-kwinta na hindi kayo aasenso sa buhay. O ilan ba ang ating mga packages? 8. Alam na ba ninyo kung anong mga 8 packages natin? Magkano ang investment per package? O, di ba alam mo na ba? O, alam mo na ba kung alin ang may 7 ways to earn? Alin ang 6 ways to earn? Dapat alam natin. Kasi hindi mo yan, hindi ka kikita ng malaki kung hindi mo alam, pag-aralan mo ang negosyo natin. Sabi ko sa atin yan. Pag pinag-aralan mo, madali mo na maipaliwanag, madali kang makakonbinse. Diba? Tama? Kung ikaw nga, hindi mo alam, paano mo may tuturo, paano may share sa iba? Diba? Little knowledge is dangerous. Diba? Okay, maliwanag. Marami kasi sa atin gustong kumita, ayaw magtrabaho, ayaw matuto. O tinanong lang, ano ba magagawa ng Amazing More sa katawan ko? Hindi ko po alam. Ano bang package dyan na merong 6 ways to earn, 7 ways to earn? Hindi ko po alam. Ay paano sasalihan sa iyo? Diba? Yan ba mga produkto na inyo? Saan galing? Hindi ko po alam. Puro kayo hindi alam. Ay wala. Huwag na kayo mag-aspire na kayo aasinso. Huwag na kayo mag-aspire na kayo ay tinatawag nating maabot natin mga pangarap sa buhay. Sabi ko, magsunog tayo ng kilay. The first few months, iyon ang gawin natin. Ang gusto kasi natin, marami sa atin, ang gusto puro illegal. Kasi madali ang kita, pero madali rin mawala. Di ba? Ang dami dyan na puro illegal. Ay, dito sa Alika, meron kang 30%. 30% na interest sa isang buwan. Ako, yung bangko nga, central bank nga, mayroon, andyan ang perang sanggatutak, hindi makapagbigay, ikaw pa? 2% lang per annum. Wala pang 1/2, wala pang 1/4% per month. Sa'yo, 30%? Ano yan? Diba? Marami pa nang nalilisya ngayon. Meron ng magandang negosyo, pero ang gusto illegal. Diba? Kasi nahihirapan daw. Paano nahihirapan? Hindi mo pinag-aaralan. Simpleng-simple. May website tayo. Andiyan na po, mayroon tayong mga pages. Hindi naman natin sinesearch. Hindi natin pinag-aralan. Diba? Kailangan pag-aralan po natin. Pag alam po ninyo, ang mga possible na clients mo, possible members mo, hindi nila alam, tayo ang magbibigay ng tamang information. Para malaman nila, para ma-motivate sila, para sila ay sumali sa atin. Di ba? Wala po ditong shortcut of success. Dito po ay pag-aaralan natin, pagtsatsagaan natin, at gagawin natin. Magpo-focus tayo, seryoso tayo. Kasi ang at stake dito 6 to 7 figure a month.
Pagkatapos gusto natin, in 6 months, milyonaryo na ang kikitain na at milyon-milyon na. Impossible po yan. Diba? Impossible. Ang mangyari po niyan, hampasable. Ihampas ninyo ang ulo ninyo sa dingding. Diba? Kailangan po, ngayon pala, ano ang basic? Basic. Diba? Ano ba ang miracle siya nagagawa? Mega multiply, pero amazing trio. Dinagdagan multiply na mega 1, naging amazing 4. Ano ba ang amazing, ang mega 1 with 21 very powerful natural ingredients na yan nagpapalakas sa ating immune system. Yan by, yes, proven and tested. It's natural. Walang side effect. Di ba? Marunong ka dapat magpaliwanag. At subukan mo na, inumin na ninyo yan. Di ba? Kasi pag hindi mo ininom yan, walang mangyayari. Hindi, nakapasok sa ating katawan eh. Di ba? Ganun po yan. Oh, ang the most example sino? Si Doc Joey. Yan lang iniinom ko. Di ba? Walang sabi nga ni BJ Gregs kahapon. Totoo ba yan, Doc? Wala kang maintenance sa synthetic drugs? Wala po. Yan po ang katotohanan. Cross my heart. No synthetic drugs. Takot po ako dyan. Sa totoo lang, takot ako. Kasi nanggaling na po ko yung synthetic drugs before. 1990s. Grabe, ang ininom kong gamot dati. Dahil takot na po ako dyan. Sa totoo lang. Diba? Hanggang 1990s. Pero ng 20s na, wala na po. Ayaw ko na. Talagang hindi ko na ano talaga yan kasi takot na ako diyan eh. 'Di ba? Sa kanila po, wala po akong ano sa kanila. This is my life. I'm the boss of myself. 'Di ba? Ganun po 'yan. Takot po ako sa maintenance, synthetic drugs, totoo po 'yan. Kaya po ako sangkatutak na supplements ang iniinom ko araw-araw. At doon po ako gumaling sa lahat ng mga karamdaman, kasi napalakas ko ang immune system, doon po ako naging bumata. Okay? Doon po ako, na ang lakas ko nga, nakakalakad ako ng ambilis. Tinatalo ko itong mga nasa 20s. Di ba? Kahit sa Agdan daw ito, 22, tinatalo ko. Tapos po ay wala akong karamdaman. Tapos po, dito ako umasinso. Kasi sineryoso ko. Kinarir ko. Di ba? Kwininto ko lahat nangyari sa akin. Kasi kayo, takot kayo magkwento. Kwento lang ninyo. Kaya nga, be a product of the product. Iyan po yung napaka-importante para kayo umasinso. Para kayo makipag-kumbinsi. Para kayo passionate na kumbinsin. Hindi kayo umiinom. Paano kayo makapag-kumbinsi? Tatanungin lang kayo po ba uminom na niya na Amazing 4? Hindi pa ho. Kayo ba uminom ng Mega 1? Hindi pa ho. Bakit mo ako binibinta ng Mega 1, ng Amazing 4 mo? Ikaw pala hindi umiinom. Ano gagawin mong ginipig? Tapos ka na kaagad. Diba? Kaya pag member pa lang ninyo, ay dapat ikaw na muna uminom at ay inyong pamilya. Kung sino po ang mauna nagkaroon ng magandang testimonya, iyon na po ang iyong itestimony. Bago mo itestimony yung mga iba. Diba? Katulad po ni Amazing Diamond Arlen. Una niyang testimony, sarili niya. Yung kanyang goiter. Diba? Hindi na lumaki, lumiit. Diba? Hindi na siya sumisikip ang lalamunan. Pangalawa, yung kanyang dysmenorrhea. Hindi na siya inaatake ng dysmenorrhea. Pangatlo, ang testimony niya, dalawa niyang pinsan na dati hina-hospital bawat buwan na dalaw. Ilan na yon? 4 ng testimonya. Yung kanyang ang kanyang grandmother naman, sumanit ang tiyan. Di ba sanit? Grabe sanit, sumakit daw. Uminom ng isang kapsulang Mega 1. Wala pa rin a few minutes, wala pa dinagdagan ulit ng isang kapsula. Nakadalawang kapsula pa lang ng pag-inom at yung